Andito na naman ako para magkwento sa inyo mga bay. Ang kwento natin ba ay yung journey natin dito sa Maynila nung tayo ay napadpad na dito. So dahil nakapag-vlog na ako nakaraan sa simula ng dumating tayo dito sa Maynila, yung nagsimula na rin yung journey natin ba. So mga katropa, share ko lang to sa inyo para mga bay ba, para kung yung mga kababayan ko dyan o kalingwahe ko na Bisaya, Mindanao boys o Bisayas yan. So kung plano nyo na magpunta dito sa Maynila ba na, tapos wala pa kayong masyadong alam, baka meron kayong mapulot na diskarte dito sa akin ba pagka kayo nagpunta na dito. So mga katropa, kung kamo na may plano na magpunta dito tapos mag-apply kayo ng trabaho, actually guys, hindi naman lahat talaga ang nagpupunta dito sa Maynila ay para magtrabaho ay nagsasucess. So nakadepende pa rin yun sa inyo kung masipag talaga kayo. Minsan naman sobrang sipag, ganun pa rin, di ba? Ganun pa rin ang katayuan sa buhay. Oh, ako nga mga katropa, nag-construction din ako dito ba, nagtrabaho rin ako ng construction. So hindi tayo pinalad doon. Actually mga katropa, mga kahigala, mga amigo, walang empleyado na nayaman ba. May amo ka lang, sahod ka ng minimum rate dito sa Maynila na 500 plus. So, lahat naman dito binibili. Hindi kagaya dyan sa probinsya natin na hingi ka ng sa kapitbahay mong gulay, pwede, diba? So ang successful talaga sa buhay yung kayo mismo ang gagawa, kayo mismo ang magsipag, kayo ang gagawa ng paraan para maging successful ang inyong katayuan. So ito yung nangyari sa akin mga katropa, kwento ko lang sa inyo. Nung mapadpad talaga ako dito, puro naman dito kontrata lang eh. Bihira ka lang makachimpo na ma-regular ka sa trabaho mo, tambahan ba. Depende sa klase din sa trabaho kung ano ang in-apply mo, diba no? So matapos sa simula dumating ako dito mga 3 years ago, napadpad ako dito sa Cavite, Silang Cavite, kaya may tsuhin man ako dito na may talyer siya ba. Wala man akong alam na trabaho dati, kung hindi yung mga kontrata lang, construction. Kung sa probinsya pa, tapasok tubo. Tapos nung natuto ako, may alam ako konti na sa mekaniko, natuto na ako din sa tsuhin ko. Kasabay na rin yung natuto ako magmaneho ng sasakyan. Simula noon, napasok ako sa Korean family driver ba. Driver ako ng mga Koreano. Mga ilang taon din, mga 3 taon din akong naging driver ng mga Koreano. Tapos yung tsuhin ko may banman siya, rentahan, rent a car ang negosyo. Tapos nung medyo sanay na ako sa pasikot-sikot sa Maynila, sa ibang lugar, tumigil ako sa Koreano. Nag rent a car na, kung saan ako nakakarating na, yung mga sikat na pasyalan dito sa Maynila, sa Baguio, Baler, Panorte, mga Ilocos ba. Yan. Ayan mga katropa, yan na yung naging hanap buhay ko bago ako mapasok sa pinapasukan ko ngayon. Yan, so kwento-kwentuhan lang natin ba para balay nyo balang araw
may makuha rin kayong idea dito sa akin. O mga katropa, once na nandito kayo sa Maynila, kailangan nyo talaga sipag ba. Tapos kung makikipagkaibigan man kayo, piliin ninyo yung kaibiganan ninyo, kasi may iba na kaibigan nyo tapos hindi naman kayo ukma sa estado ng buhay, diba? So mas maigi isipin ninyo yung magiging future ninyo, diba? Kasi ako, simula akong dumating mga katropa, nung bago-bago pa ako sa Maynila, puro ako palpak, puro pagkakamali ba, no? Hindi ko na lang ikwento sa inyo yung buong detalye, pero yun ang experience ko na dito sa Maynila, na puro na lang ako sablay. Sayang ang panahon, sayang pagkakataon na dumaan sa atin ba, na pusta ko, sabi ko lang sa inyo mga katropa, napakalaking sayang nun. Kung ayan kung kayo ay may trabaho, pilitin ninyo na mag-ipon, kung may gusto kayong mga bagay, mabili nyo agad ba pag may ipon. Tapos mag-ipon pa rin, tuloy lang sa daloy ng buhay ba, yung agos ba. Tapos mas piliin ninyo siguro pagka may ipon kayo, magnegosyo ba, kahit mga lang negosyo maipon ninyo. Kasi kami, ganun ang ginawa ko mga katropa. Pinasok ko na yung buy and sell ng motor ba nung nakaipon kaming mag-asawa. Kasi actually mga katropa, dito na rin ako nakapag-asawa Pero saklap nung bago ako magka-asawa, maraming sablay sa buhay. Sabay kaming nag-ipon mag-asawa, nag-buy and sell ako ng motor. Paikot-ikot lang, rolling lang ang pera, kita lang ng konti. Di kahit paano may dagdag na panggastos, andyan pa rin yung puhunan mo ba. Ituturo ko rin sa inyo ang mga tamang diskarte dyan sa pagbili ng mga sasakyan ba. Kung gusto nyong magbili ng second hand na sasakyan, may maturo ako sa inyo. O di ba mga katrops? Kasi wala man akong masyadong maibigay sa inyo na ito lang ang na-experience ko para makatulong sa inyo ba. Tapos yung misis ko doon sa probinsya nila, kaya taga Negros man iyon, taga Negros ba, nagpaalaga rin siya ng baboy doon. So para lang siyang alkansya na hindi naman ganun kalaki yung kita, pero naipon ang pera ba, naging buo. So bumili siya doon, nadagdag na rin sa namin, sa kunting puhunan ba. Ayan ang mga kwento-kwento natin mga katropa, kung hanggang sa nakaupo na tayo dito sa malaking motor na to. Bahagi ko sa inyo kung paano to nangyari. Kahit na tayo ay wala namang ganong pinag-aralan, na high school graduate lang, nakatungtong naman ako ng college, kaso hanggang lang first year, hindi na natuloy ba, hindi na kinaya ng magulang ko. Tsaka nasamahan ng bulakbol, wala na patunguhan. So mas pinili kong magtrabaho na lang, naghanap ako ng paraan paano ako magkaroon ng permanenteng hanap buhay ba. Ganun lang ang diskarte mga kabay, mga katrupa. So step by step lang atong pag-usapan ba, na sa sunod vlog natin ikwento ko na sa inyo kung paano tayo nakaipon, nagkaroon ng pundar kahit papano. So sa ngayon mga katrupa, dito na lang muna yung ating kwentuhan. Wow, C1000. Balang araw magbili tayo ng ganyan. C1000 tayo.
sakal tayo ng ganyan ba. So ayun mga katrops ha, hanggang dito na lang muna.